GB. Kaiba si Mardela. Haramon niya to. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Mga tugang, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Counting sheep Good morning po sa mga tabang-tabay. Sana po okay ka mo. Okay man kami digdi. with you up there. Pasensya na po, medyo natraso kita. Gonna knock on your door, Natrapi kita. on your bell. Nag-assist kaya kita duman sa first founding anniversary kan Santo Domingo Community College sa Santo Domingo. Alright, I'm Ang gonna knock you kaya medyo ano yan, pas-pas kita pa siring digdi. Pero so far so good mga kabayan, nakaabot mang giraray kita. Duman sa mga kabarangay po niya to, ako po ang sa lingkod, Mardela, dahing iba, salit sa naperotiya. Technical sign, kasabay po niya to dyan si Kuya Juna Pulis sa DCGB Social Media Department. Diyan po dyan si Jerome Nico Martinez, Mantang Yaman and Kat Khalid sa OGT nato, si Ernesto Bravo. Duman sa Production Assistant Center, Shara Meliron, Newsroom. Diyan sina Angel Mustaza at saka si Jenny Matthew Ballaran. Si Ringman si Jimus Barrios sa DCGB News Online Facebook page. Mga writers natin. At siyempre sa luwasan, Mega Force Patrol. Para gusto mong pangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa Banwar, sa Mapukawan, mga turog sa Pansitan. Yan po dyan mga tugang sa 3rd District ng Samayang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yan man mga kababayan natin, si Karen Nicole Ala sa Daraga area, asin man sa Kapitolyo Provincial, mga istoryang naiinirip niya dyan, ipamadadang ugundat yan. City Hall, partner Alar Mario, karing man sa mga pangyayari po dyan sa sur na parte, kan siyudad ni Legazpi. Joshua James Bino, Legazpi Port District hanggang naman po sa Satuya pong Regional Center Site. And siyempre si Paring Jomar Bien from Santo Domingo to Tiwis, sa First District, sa po nakaprangkisa dyan para sa mga istorya. Henry de Boy Mata sa Satuya pong Mobile, ang mata ng DCGB sa kalsada. Kami po kapos, minasaludar, minapapot din sa magbang morning. Happy birthday sa mga birthday celebrators. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga kababayan po niya to na nag-celebrate ka anniversary, happy anniversary po. Sa mga ikinakasal, best wishes. Sa mga turista, lokal man o dayuhan, yan. Enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Yan po. Tabi, sa mga kababayan ta, and sa mga kabarangay ta po dyan sa Santo Domingo, yan, padagos pa ang motorcade. Nagpawalat na po kita, nagsiblag na kita pagkapot po duman sa Lidong. Diretso na po kita rigdi. Pinunangkan sarong baral na misa, and then after the motorcade, mayroon pong programa na sabi nga ni kaya ni gigibuhon naman po sa gym ay kang Santo Domingo Community College, and then susundan niya kan opening man kan Sports Fest doon po niyan hanggang sa petsa 16. So good morning sa mga kababayan ta, sa mga magurang tabi, good morning. And Jerome, asan si Jerome? Ready yung ano, yung pinasa ko sa imo? Ano yan,
nakauron ko si Kapitana. Dahil ko na nakauron si Congressman Jill pagkatapos si Mayor Junta. Alanganon ako sa oras. Binayaan ko na po duman. Nakauron ko sa bago. Tamay man nag-abot si Kapitana Evelyn na Banua kan San Andres. Siya yung host barangay mga tugang kang Santo Domingo Community College. And dakulang bagay ang sabi nga ng epekto man sa Sainda, not only sa mga magurang na nagpapaeskwela ng kolehiyo dahil libre, tapos haranina sana, pero duman mayroong sabi nga ni kayan pagbabago sa economic landscape po ninda. Kumbaga may pag-angat sa ikanabubuhay kan mga kababayan nato doon because there are maabot sa 300 na mga estudyante po ang yaon na po doon nag-eskwela sa tulong courses ng computer, yan, mga computer courses. Dahil ko nga doon si dati tayong kaibanig din si Chris. Nagtuturo pa lang duman. Ay, mangyari sa iyo ako, Chris. Ako pa lang digdi. Hello, Jerome, nakuha mo na? Ready na? Ayan, okay ba ito? Pidagogon si Kapitana Evelyn Banua. Sa iyo mo na mensahe, kaugnay po, manungod po rin sa first founding anniversary kan Santo Domingo Community College. Ngunyan, overwhelming pa po ang kaugmahan dahil dakulo na po ang estudyante kang Santo Domingo Community College. Dakulaan po ining tabang, kaya nagpapasalamat po ako kay Mayor June asin sa iyang mga pag-iriban na nagporsige para po maidiretso po ining Santo Domingo Community College. Maski po nga ni grabe po ang inagihan, nakadipisilan bago po ining naaprubaran. Pero sa ngunyan po, gari madalion lang po na santaon first founding anniversary na po kayo. Opo, ano ang naging epekto po kayo sa ekonomiya man di San Andres? Dakulaan po ang tabang dahil po sa ang mga tricycle drivers natatabangan po kaini ang samuya pong mga negosyante natatabangan po kaini Santo Domingo Community College. Opo, sa fishing order, kumusta man po? Sa fishing order po, maray man po na gayon po ang fishing order dito. Opo, okay. At mensahe mo po sa mga magurang na nagpapa-eskwela po digdi, as in sa mga estudyante po. Sa po sa mga magurang na nagpapa-eskwela po sa hindi po sa Santo Domingo Community College, padago sa pong suportahan ini pong sa tuyang Community College as in sa mga estudyante man po, sana po i-mantinerta po ang kalinigan as in ang peace and order po digdi sa eskwelahan as in magsunod po kita kan mga patakaran as in regulations po kan eskwelahan. Opo, salamat po. Mga dugang Kapitana Evelyn Romero Banua kang San Andres Barangay San Andres sa Santo Domingo. Yan. Good morning kay Jenna Heros Anyes. Good morning po. Si naman si Jane watching from Pulangi. Si Alan Balansayo is also watching. Ayan, pamangkin. Alright, mga kabayan, dagdagan tayo istorya halip po dyan sa luwas. This time, partner Alarmario nasa linya. Partner, good morning. Go! Thank you so much, partner. Good morning. Bago sa na negosyo, kundi trabaho, pati na turismo, dadarahon kan planong mga commercial building sa dating airport kan Legazpi City sa Barangay Cruzada. Susog sa pahayag ni Mayor Attorney Pido Garbin Jr., nag-meeting na sinda asin ang DOTR sa pamamayo ni Secretary Dizon asin naging positibo ang kasimbagan sa proposal. Nagibo na sanang commercial business district ang dating airport. Kaysa naman na maging tiwangwang ining diretso na piguturubuan na lamang nin awot, masasayang sana. Ngunyan, pinag-preparar na ang feasibility study kani para mabudgetan na kan gobyerno sa suporta kan gobyerno nasyonal na pinag-porsige na kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa tabang kan iba pang mga pwedeng busol na may pagpadagos ini partikular ang DOTR na may pagtugot na. Ikinaugnay ni kan gobyerno lokal sigon kay Mayor Garbin parte ni kan mga futurong development sa Legazpi na ipiglalatag na ninda na siguradong madara
din dakulang oportunidad sa trabaho, pati naman sa negosyo asin sa turismo. Iyan partner, ana informasyon bagyaray digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Yan po ang mga pangyayari po. Manungod po dyan sa Padagos man na pagbubusol, kaya na gibuon po yan, mga tugang na dating airport, no? Na sarong commercial hub. No? May mga initial ng pag-uuro ron. And then hopefully, mangyari po yan, tangani po na magkadagdag pa yan sa pagdakula kan ekonomiya mga tugang hindi po sa tuya pong palibot. Now, kaso hapon, kung sila po naramdaman, may tinukarikita manungod po duman mga tugang sa pigapod niya to na bagong ruta, kumbaga bagong kumbaga extension mga tugang kang South Luzon Expressway, yung pigapod din dang Toll Road 5, yung TR5. Si Congressman Joey Salceda Palan nagbahagi ng kaugmahan, may kinaraman dyan, and then ang sabi mga tugang nagpromisa na pagayunon ang mga arterials sa Bicol Ego Zone sa mga mayor na banwa, and then pinagbusol ito po na Naga Legazpi segment na mag-start na tulos. Takaswapong baga pag-istorya ta, yung segment 1, yun po ito suhali naman sa Laguna hanggang sa Gumaka. Yan yung segment 1. 8 segments pala nini. So sabi, pwede kayang magpuon mga digdi, magsabatan. Yan ang kamautan man ni Congressman Joey, because ang sabi, importante, mga tugang ang mga tinampong ini, importante man iyan mga tugang na SLEX na yan, na makaabot hanggang sa Sorsogon, dahil iyan magtatao po ning sabi nga ni Kayan, dakulang kagianan sa mga kababayan ta, primero sa mga commuters, tapos sa mga truckers, mga tugang, and mababawasan ito po na gastos sa pag-transportar mga tugang kan mga produkto from Bicol and then to Bicol, yan, vice versa, hali sa Bicol sa kapasiring sa Bicol. So ang sabi kang kongresista, ang kakulangan po nin makusog na land transport links duman sa Calabarzon, nagiging dalan para, sabi nga ni Kayan, garuma siblag man kita. And then maging vulnerable duman sa pigapon niya tong stress sa pagkaon natin sa supply kanibang mga essential goods kapag may emerhensya. So nagiging nagiging mahal man ang mga supply chains, mga tugang, kapag siring po kayo nakalawig bagay ang pinagigikanan, as in kumbaga ang pag-transportar mahal, no? So with that development mga tugang, sana mangyari iyan po na mga kahagadan mga tugang katong kongresista kan segundo distrito na i-push iyan Naga Legazpi segment, na habang pigigibo itong Lucena Gumaka segment, gibo na naman digdi sa Naga Legazpi segment, magsabatan dangani pong mas madali ang trabaho. Hopefully mga tugang, mangyari po yan, because ang sabi mga tugang, makakapagserve yan sa mga maabot sa 2.2 million na mga katao, ining Naga Legazpi portion, and duwang dakulang syudad mga tugang sa Southern Luzon. Okay? So, yan po mga kababayan natin ng mga dagdag na mga impormasyonis na manungod po dyan sa Padagos na mga espersos para malawos na dayan po na SLEX TR5 Toll Road 5 ang magibog itong sa segment 1 mga tugang San Miguel Corporation. Yan nakuha ta kasud mga tugang duman sa Toll Regulatory Board. Alright? So yan mga kababayan natin ang mga impormasyonista para duman sa mga kabarangay. Now duman sa mga kababayan ta, o yan ang pangapudan po kan Bureau of Fire Protection, sa mga kababayan tang mag-iingat, no? Actually may pighalat po ako na fire marshal mga tugang kang
sarong dakula man na fire station mga tugang ready sa Albay. Naka-schedule sa kuya ngunya na sa slot ko eh. Kaya ako nagmamadaling bumalik. Sana makaabot, no? Kaabot baka na traffic, no? Tangani po na makaistorya taman manungod dyan po sa mga lakda na pinagigiribot. Kada munisipyo talagang aktibo. Ang mga kababayan tang mga bumbero. Kata ang mga bumbero pati ko niya bako naman sa pagsibuning kalayo. Mga tugang nakalahog. Pati na mga tugang sa rescue. Asin sa pagtatao mga to ng emergency medical service. Iguana sindang grupo para dyan, no? Kaya kada bes, mga tugang na nagkakaiguan ng problema sa kalsada, na-responde. At igusin ng mga responders. Emergency, tapos may rescue, yan. May rescue, di ba? Ngayon mo mga, manibay-babang uniforme ninda, may garito sukalayo, di ba? Yung orange, red-orange, pagkatapos iguaning blue, saka yung parang type bininda na blue, yan. Basta ngunyan po, mga tugang, Marso, yan po yung pag-obserbar kan Fire Prevention Month. Kaya mag-ingat po tabi kita. Perming pigpaparum doon po yung kan DSGB taon-taon na mag-ingat kita sa sulo. Ang sulo, mga tugang, matindi ang epekto sa buhay ta. Asin sa kabuhayan ta. Sabi nga ni Kayan, kung nag-agum ka na, pati so dinamot-damutan mo kan soltero kasi daraga pa ka mo. Mga tugang, kapag dinimalas na nasulo, ang sa inyong harong, tumpos siyang gabos. May mga palasak bagang mga biro, mga tataramo na maray pa ngayang agyang kakibagyo. Kaysa ngaya agyang kaning sulo. Dapat nga takop kang kaldero, ubos. Di ba? Ayan po. Ang pinaka-importante po dyan, kuwaunta ang numero kan pinakaharaning fire department o fire station dyan po sa harani sa indong pig-iistaran. Yan ang pinaka-the best dyan, di ba? And then, kung may mga rimalaso, mag-apod. Di ba? Day magparakad, day pagkarawan. Yan po na mga numerong pigtatao. Kasi tuya po na mga yan. Itong mga experience na yan, may mga, may mga loko-loko na minaapod, maski daiman, maparesponde, di ba? Tapos may sigyang pa rin. Kaya mabo yung may nag-aapod lugod, dahil lugod na kakakontak tulos, di ba? Because yung responde kan mga firemen natin, mga tugang, nagpupunan yan pagbilang ninda, kung gurano kakaskas, pagka-resibi, mga tugang kan apod. Kaya baga ang sayin na pang-ingan nyo, na ngaya, kung may nag-aso, sarong nindo o nagsakataraning nindo, may nagkarab-katab ng kalayo, bago mag-video, asin mag-vlog o kaya mag-Facebook, apuda na ako na sunumiro nganing makaresponde tulos. Ayan, sabi nga pag-abot dyan sa kalayo, mga tugang, talagang dapat mabilisan yan. Mabilisan. Dahil pakita kayo itong mga bagong yan, kaya iguana sindang naimbento duman sa ibang bansa. May mga bagong sistema, magkulang tubig ang pangpalsok ng kalayo. Iba-iba ng klase, no? So sana makaabot man din sa tuya. Bueno, paring Jimmy na sa linya sa muyang Field Commander, Civil Reporters, dyan po sa 3rd District. Ready na. Chief James, good morning. Please come in. Yes, salamat Direktor. Maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag nyatong bareta konsideradong successful. Patrayumpoan sinagibo katatapos pa sa ng regional jamboree na sinagibo digdi sa barangay Basag, Yan. Ligaw City sa provincial campsite. Yun ang na-miss ko, Jim. Di ako nakaduman. Sa mga pag-iriba ko, nakarabot duman, pero ako di talaga. Magayon nun ang lugar. Kaya kang powers. Ngunyan, basado kay BSP Council Executive Albay Council Sir RJ Alferez na magayon so response in participation kan lambang council, 10 council an partisipante and gabos na probinsya satisfied sa nangyaring mga aktibidades Director Mar, although iguanin mga day man
kontrolado aron kan na mga paguran. Pero parte na ito Yeah. kana mga eksperyensya an scouting baga madiskarte ana sarong Boy Scout. Resourceful dapat. Oho, Kung baga pagkatapos may challenge man, dapat may obstacle, dapat malampasan mo ito. yan. Yeah, aha. So mga problemang manidit, kumbaga parte na ito kan bigahampang na challenges sa kada scouting activity. Para hindi na din na-experiencean mo yan. So, nagruluha ka kang kaayop kang aso. Gay naman tabi Director Mar pagkatapos so actual na magibo ka ngaya kipayag, Oh. actual na maluto ka sa nato Nga dahil ka ngayon yung puspuro. actual na masabrit ka kikalayong dahil nagagamit ki posporota. So minimum sa mga tent digdi Director Mar nagpara-cover man mga kita kay kan mga previous jamboree an mga atop ninda so sinalasala na mga anahaw kinyo Mga surusyantis. so anahaw tapos sa mga dahon kanyog piga sala-sala dahil na mga hama na fabricated lang mga tents na nagkairilig niya to duman. Mga tents duman. Although may mga pigi mo sila garo kuro compound baga, garo ngayon kuro camp. Nagi mo mga native. Pero yung pigkakaturugan ninda talagang sa tent na talaga. So pigapod na survival ship ngayang sistema. Makabago naman talaga lutuan mga nailing sa pagruluto. Igwa pamani sa mga Igwa na yung paraluto. iguana. Pagkatapos nakakadisturbo na turon. So nadali mo sa nabagyo mo sa maluto, nailaw mo sa maluto, pwede kang matamagikti kang scout master mo. kato kasabay man ako kan ang gigimuming pang tabo sa gulay. So anon gapod ka gunot. Para man gunot. Yo. Panggibuming tabo pangbukag sa sinanlag gunot. Yan, pati ang gunot Tapos pwede mo pang ilaw kutsara. pa. Ang kutsara, magiribo kaming kutsara. So, bagul. Sa bagol. Ngunyan, day na. Yung nakakudkud ka na sa butong. Aday pa. Day ko na yan. Day ko yan inagihan. Pagkudkud sa butong. Magayunon man ko tanan ni scouting. Training ground nga ni ini, disiplina. Kundi parte kan na moderno ng panahon, natural ligwaman sa nangaya dyaning sumadalian na sana. Inadapt. Adapter na. Pero sa mga pagtutukdo, lecture, iyo man giraray. Yan. Sa mga survival, sa mga paggamit na rappelling, mga gamit ng PC, yaon man giraray. Yan, dahil man nababago ang scout oath, yung manggiraray. Yaon man giraray. Kaya... So implementasyon lang ugaring. Yan, alright. Oho. So, ang sabi, makuha na ini sa mga masunod, marirekurida na bako sa naman digdi sa provincial jamboree, may bidding system na sa masunod, baka sa ibang lugar naman, magdidepende na ini sa hororon sa mga masunod na mga taon. Okay. Yan, Tabi Director Maran, sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGV News. Thank you very much, Chief James. Mga tugang, standby lang po kamo. Magbabalik kami sa mga dugang pa na mga istorya at baka pagbalik ta, kaibanan ta na po ang Fire Marshal kan Central Fire Station Candaraga. Si Fire Inspector Marqueses. Taod-taod lang po yan. We will be back. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nalindugan si dating Presidente Rodrigo Duterte na wala siyang ginibong kasalan sa iyang administrasyon. Sinabi kan dating Presidente na ginibo niya kaito an para sa Pilipinas. Dugang pa niya na dai siya nagyaman makalihis na magtukaw bilang presidente ka nasyon. Si Duterte ang bigi-imbestigaran kana International Criminal Court katakod sa madugong war on drugs sa iyang administrasyon. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DCGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili,
handang magsilbi. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, magatuloy ang balik kita sa programa. Hulang pong pagkaaga. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Magatulang second part ng naribanan nato sa programa. Mga mises, rikas-rikasan, tawdo na naman, sarap-sarapan ng mapremyohan. Ayan, ha? And siyempre naman po sa mga kababayan po niya to na mga nagpaabot po ng mga mensahe sa DCGB News Online Facebook page. Good morning po, Giraray Tabi sa Indo. Magayon ang pagka Udto papamar, makakapamara. Ha, makakapamara ngaya. Good morning kay classmate. Dating Kapitan Joey Maristela, mga tugang kang Barangay San Rafael. Nakadulag ka ngaya, mate. Minatapos pa sa motorcade. Kayo, mate, diminulag na ako ta. Kunyan, may programa kita, may obligasyon kita. And then si Joel Barameda, dyan po sa Bakakay Albay, magmang morning ba pa mo, nakamonitor naman po kami sa Aramon Yato. God bless always. So, salamatong, tabi, sa padagos mong pagkarantabay. Kiring man si Sir Jeff Santos, dyan po sa Queenstown, Australia. Si Bing Buen Bores, dyan po sa San Isidro sa Malilipot. And then si Sir Banjo Barrios, 43002. Kan Alaska, 43016. Si Sir Arvin Balaoro, dyan po sa Dubai. Good morning at sa gabos po na nagantabay mga OFWs, sa mga kababayan po niya ito nagantabay man sa 729 kHz sa pintan kan mga radyo. Good morning po tabi sa Indo gabos. Ngunyan pong pagkaldaw na ininin Martes. Ang bilis lang ng panahon, adi. Biro-biroon mo yan mga tugang. Napakabilis ng panahon. Kunya na sana palan, 62 na aldaw na sana, mga tugang, madurumana kita sa mga presinto para po magboto kasatuya po mga magiging kursunada, mga tugang na mga mga kursunadang mga kandidato pag abot po kang aldaw. O kaya po naman sa mga kabarangay na to, good morning po, taga sabi gabos, 62 days more to go bago po mga tugang mag-eleksyon sa May 12, 2025. Yan o, yan na sa mga bisita natin. Pasok na mga kaibigan. Pasok na. Malapit na ang eleksyon. Mga ko na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo. Hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako. Magpaoto na naman din tayo. Yan po tabi, ade. O magpili din tama. Unang po sana magpro-practice na magsurat-surat na midbidon ang mga nagkakandidato. Primero ngunyan, nagpuna po ang kampanya para po sa mga senador. Mapili ka mong 12 out of the 65 candidates. Magpili. May mga bako lang yung popular. Kundi so talagang maibubuga na makakatabang para po matultul man ang dalagan maski pa paano. Kasatuya pong nasyon sa aspeto kan ekonomiya, sa edukasyon, sa salud, sa trabaho, di ba? Sa teknolohiya, sa depensa. Yan. Pagkatapos, siyempre, ikaw man po ng mga party list, ngunyan, mga tugang, labis ang gatos yan. Pero ang pipiliin man lang ng bubuto man lang ng saro, di ba? Saro man sana. Mapili lang kamuduman sa labis sa gatos na nagkarandidato, yan, saro sana. And ang ang party list, ang sa indang imakuha mo yan sa likod ng kambalota. Yan. Okay? So, pera ka yan pag March
28, mapuo naman po ang kampanya para po sa mga lokal na mga kandidato. Pag sinabi tang lokal, magpo yan sa mga district congressmen, in the case of Albay, first, second, and third, and then gobernador. Pagkatapos mga tugang duman sa vice-gobernador, mga board members, tapos mga alkalde, tapos may vice governor mo pala tapos alkalde, vice-alkalde, mga konsyales kan syudad, asin banwa. Alright, so yan po tabi ang mga dapat po niya itong tandaan para po sa papaabot pong eleksyon. Now, and sa mga seniors, nakapwa ko seniors, pwede kayong magboto as early as 5 o'clock in the morning. No? May slot sa 5 to 7 o'clock para sa mga senior citizens, sa mga persons with disabilities, as in mga tugang duman sa mga mga solo parent. Okay? And then mga magpabago, digdi po sa Legazpi, may mga maboto sa mall, duwang mall, ngunyan, okuparon ngunyan. Yung pong mall, mga tugang duman sa SM, tapos igwama na mall, digdi mga tugang sa Ayala. O yan, yung mga Tagalapulapo dyan mabuto sa Ayala Malls. Di ba? O yan po tabi ang mga pangyayari. Alright? O duman sa mga kababayan nauna po sa bisita mga tugang. Midbid nindo ini na bisita mi. Sa mga kabarangay po niya dahil ngunyan po Fire Prevention Month, halos pinag-feature ta dito sa istasyon kan si JB ang mga kapartners ta mga tugang, no? Ang satuya po na mga bumbero na complex na sa indang trabaho ngunyan. It's not only mga tugang pagpatay ng apoy, kundi pati po mga tugang sa emergencies, rescue and emergency medical service. Yan, nauna po sa dyan. Di ba? Okay, yauna po tabi ang Fire Marshal kan Daraga Central Fire Station, no other than Fire Senior Inspector Kevin Marqueses. Tabi, sir. Good morning. Yan. And siyempre, inasistiran po siya kasamuya pong dating pag-iribarigdi nangunyang bumbera na, ay bumbero pala. si Fire Officer, ano nang rango mo, may Fire Officer 2 na? Ayan, Fire Officer 2, may Mayores Panisares. Ayan, okay? Sir, good morning po tabi. Welcome sa tuya pong programa. Aramo niya to, digdi po sa istasyon kan DCGB. Good morning po, sir. Ayun, si Fire Senior Inspector Kevin Marqueses po tabi, batang-bata. Okay, so ilang taong ka na dyan? Ilang buwan ka na dyan, sir? Sa Daraga? Apat na buwan. So, 5 na, sir. 5. 5. Ayun. From where? What station? From Pulangi First Station. From Pulangi. Ayun. Yun ang primerong station mo? Hindi po. Hindi naman. Yeah. Hindi naman. Okay, so, kumusta po, tabi? Sir, ngayon po na nag-celebrate tayo ng Fire Prevention Month, siyempre yung Daraga ay malaki rin yan, di ba? Yes po. Malaki ang sako po ninyo. So, ano po ang mga programa na implement natin para mas mabigyang diin ang pagbibigay natin ng kasiguruhan at kaligtasan para sa mga kababayan po nating nakikinig, mga Daragenyo, para po sa mga kababayan natin. Ano ang mga programang hinilapat po ninyo ngayon? Okay, so good morning po again kay sir, tsaka sa lahat ng mga tagapakinig. So, Fire Prevention Month, March So, nag-start po ito, umpisan ko muna sa pinakadulo. Yes po, March 1. Nag-start ito kasi dahil sa Presidential Proclamation on 5-A ni dating President Ferdinand Marcos na nagtatalaga sa buwan ng Marso bilang Fire Prevention Month. So, dapat meron tayong mga activities to promote awareness on fire safety during this specific month. And because March is syempre umpisa ng summer, tag-init. Yes. Very prone yung mga kabahayan natin sa sunog. Kaya dapat mas pinaigting pa yung programa ng Bureau of Fire for fire safety. So, madami po kaming mga programa ngayong Marso, especially po yung mga Fire Square Road Show namin. So, itong Fire Square Road Show po, ginaganap ito ng
Bureau of Fire to promote awareness, especially dun sa mga young ones. Yeah, mga estudyante. Mga estudyante po. Elementary pupils Opo. ba? Ang mga target natin dito is yung mga students. So, March 5, actually, natapos na po namin ito. Yes. Oho. March 5, natapos po namin ang aming first square roadshow sa Binitayan Elementary School and Banyag Elementary School. And March 6 po, Opo. sa Tagas Elementary School and Kilikaw. So, ayun po, nakatapos na kami ng 4 na first square roadshow. Meron pa kaming upcoming na 6. March 19, sa Tabon-Tabon Elementary School naman po and Piña Francia Elementary School. For March 25, Kulyat Elementary School and Bungalon Elementary School. And for March 26 naman po, sa Busay Elementary School and Upper Malabog Elementary School. So aside sa first square roadshow, meron din po tayong tree planting activity sa Matnog, March 18. And the formulation of CFPP and CFAG training sa March 20 and 21. So ito pong CFPP and CFAG training, kasama po siya ng OLP namin, ng Oplan Ligtas sa Pamayanan, which is a year-long activity divided into 4 quarters. Na taon po ngayong first quarter is the CFPP and CFAG training. Ilang barangay ito? 24. So, ang target po namin is 24 barangays. 24 barangays ng Daraga. Yes po, 24 barangays ng Daraga. Ang venue namin is the New Blossoms, Daraga. Ayun, oho. March for the Comres activities naman po, March 7, natapos na po namin ito. This is the judging and awarding of the poster making. So, kinagagalak po namin i-announce na ang nanalo sa aming poster making is Daraga National High School. And for the spoken word poetry is also from Daraga National High School. March 10 naman po, kahapon. Kahapon ba? Natapos na din po namin yung judging and awarding ng jingle singing. Okay. Again, ang nanalo naman po is the Daraga National High School. And for the infomercial is the Sunshine International High School. Oh, talagang may interaction with the schools. Yes po, napaka-active nila. And ito pong mga nanalo sa Daraga level is magkukumpit naman po sila sa provincial level. So sa provincial level naman, March 12, the provincial judging at LCC Malls Legazpi. In March 17 is the Battle of the Band in ICR Legazpi. Okay. And March 18 naman po is the regional judging. Ayun. Ano yan, Battle of the Band? Sinong participants dyan? Meron po tayong meron po tayong entries from the uniform service sa bombero, mga bombero, and meron din po mga civilians. Yan, kasi yung, di ba yung BFP, mayroon tayong fire lane band? Yes po, meron tayong fire lane band. Fire lane band. Yung pamangkin ko nandyan, yung si Carlo. Balunso. Si Balunso. Okay. Malupit sa gitara at saka sa kamay niya pagguhit. Diba? Ayan. Ano yan? Anak yun ng kumpare ko. Napinsan ko. Si Fire Officer Hider Balunso. Ayan. Pumanaw na siya. Anyway, pero maraming sumunod sa kanya eh. Di ba? Pati si Tet na Balonso, naging firewoman din, di ba? Fireman. Okay. So, ano ang tema ngayon ng tema ng Fire Prevention Month ngayong this year? Okay, ang theme po ng Fire Prevention Month natin is sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Yun. Sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Yes. Madaling intindihin yan, di ba? Kasi kapag hindi ka umiwas sa sunog, hindi ka rin nag-iisa. Marami kayong mapipermisyo. Yes po. Okay. So ano ang mga practical tips, sir, para sa mga kababayan? Especially mainit ngayon na panahon. Marami ang nangangailangan ng pampalamig. Di ba? And normally, yun ang mga parang hindi nila masyadong pinapansin. Basta gusto lang makasaksak ng okay na. Yes, so ano ang practical tips natin sa ating mga kasambahay na nakikinig po ngayon? So itong mga tips natin actually, paulit-ulit na lang to. Yes po. Yearly, monthly. Pero mas maganda yun. Pero mas magandang
i-reiterate ulit natin para mapaalalahanan yung publiko. Opo. So, unang-una dyan, very obvious, is the proper housekeeping. Okay. So, pag malinis yung kabahayan mo, nasa order, lahat ng mga at risk na masunog, lahat ng flammable combustible nakalagay sa dapat lalagyan, nakatabi sa dapat na lugar, maiiwasan natin yung sunog. Okay. And napaka-importante yung regular na pag-check ng ating electrical connections. Kung may kakilala kayo na electricians, mas maganda po na ipa-check yung electrical connections natin at least twice a year. Kasi ito ang pinaka number 1 sa causes ng sunog sa bansa. Saka kung magdadagdag siguro ng appliances, it's also better na mag-ano muna sa electrician. Ipakikita ta. So ito yung pinaka una, sir, na yung mga electrical ignition brought about arcing or loose connections, or in layman terms tinatawag nating faulty electrical wirings. So in time, sa katagalan, gamit tayo ng gamit, yung mga wires natin nagbi-brittle. Opo. Minsan kinakagat pa ng ating mga alagang mabait. Mabait. So nagkakaroon ng arcing, and kapag po na-expose sa mga flammable materials, yung mga light materials, masusunog. Yes. Then importante po na meron tayong evacuation plan kahit sa kabahayan natin. So kami sa Bureau of Fire, nagkakanda kami ng fire drills, earthquake drills sa mga establishments. Opo. So dapat meron din po tayo sa mga bahay natin. Yun yung tinatawag nating EDIT. Emergency drill in the home. Okay. So importante itong malaman ng bawat isa sa pamilya kung ano ba yung pwedeng gawin, ano ba ang dapat gawin in case na magkasunog sa bahay natin. Yun, mas maganda yan kasi there are times na mga na-cover natin na may namatay because they confine themselves sa bathroom, di ba? Na hindi dapat. Di ba? Ang talagang dapat yan, sir, is you go out of the home, of the house. No? Naging misconception yan ng karamihan sa atin na pag may sunog pupunta sa CR kasi may tubig. May tubig doon. Pero although hindi ka man pasukin ng apoy, yung usok, yun yung papatay sa iyo. Kaya mas mainam na kung hindi mo maapula agad, lumabas ka na lang. Yan. Sir, in case na may fire, di ba? Siyempre may usok yan. Ano ang pinaka-safe na sabi nga niyan, space? At anong pwede mong gawin para makalabas ka ng bahay? Okay, so kapag nasusunog na at sobrang dami ng usok, gaya ng ginagawa namin sa mga fire drills namin. Okay. Mas mainam na gumapang po tayo. Okay. Ibaba natin yung sarili natin sa ground kasi malinis pa yung hangin sa baba. Makakahinga pa tayo. Mga ilang na yan? Tama ba yung ano ko na 1 foot? Yes, is, 1 to 2 feet. Okay. Medyo malinis pa yung hangin yan ko. Mas mainam na gumapang palabas ng exit. Huwag na tayong magtagal. Yan. Alright. Yan. Maganda. So, may mga tips pa ako, sir. Sige po, actually, medyo madami-dami. Damihan natin ang kwento nating dalawa. Mayroon pa ako itatanong sa'yo. So, tayong mga Pilipino, especially yung mga Bicolano, mahilig tayo magluto. Ano? Yan. So, kapag nagluluto tayo, unang-una, i-check natin yung LPGs natin. Kung gumagamit tayo ng LPGs. Kung hindi tapos na siyang gamitin, be sure na naka-off na siya, naka-lock na, walang tagas. Opo. And kung hindi naman tayo gumagamit ng LPG, like dirty kitchen, be sure tayo na dun sa area ng pinaglulutuan natin is walang madidilaan ng apoy, walang pwedeng kumalat. Opo, malinis pa rin. Pag nagpiprito naman tayo, usually kapag nagpiprito tayo, sir, yung mga mantika, talsik ng talsik, ano? So dapat after natin magluto, linisan natin yung area. Kasi yung mga mantika na yan dumikit sa dingding or kung saan man na malapit sa pinaglulutuan nyo, kapag nalagyan niya ng dumi, alikabok, or kung ano pa man na maliliit na bagay na pwedeng masunog, pwede pa yan magkakos ng sunog kapag
nagka-aksidente. Yes. Then, siguro ngayon napapanahon, summer na sir eh. Usually kapag summer, panay yung bakasyon ng mga tao. Pupunta sa beach, pupunta sa kung saan-saan. Iiwan yung bahay. So, be sure na kapag aalis tayo ng bahay, yung mga appliances natin na hindi naman dapat nakasaksak 24 hours, i-unplug na natin sila. Yung mga extension wires natin, yan, especially extension wires, those are supposed to be temporary. Temporary lang yan. So after nyong gamitin, alisin nyo na. Wag nating ugaliin na gawing nakababad na. gawing permanent na. Minsan may octopus connections pa. Pag sinabi nating octopus, marami. Yan. Diba? Pag sinabi nating octopus connections, yung isang outlet natin, lalagyan natin ng extension, tapos yung extension, sobrang dami, abot ng 5 o 8. Correct. Nagtitipid eh. Yes. Diba? Tapos, i-check din natin yung mga appliances natin na medyo luma na, sira na. As much as possible, itabi na natin, wag na natin gamitin. Yan, Then, kapag pupunta naman tayo sa mga establishments, yung mga malalaki, for example, may gatherings, ugaliin natin na hanapin yung exits. Yan. Ako actually, sir, pag pumupunta ako sa hotel, nag-check-in ako or may event, hinahanap ko yung chart, yung evacuation plan. Yes, opo. May nakalagay doon na you are here. Ituturo niya kung saan yung exit. Correct. Parang sa aeroplano ba, sir, di ba? Bago mag-take off. May briefing yung stewardess natin. Importante yan. In case na magkaroon ng emergency, alam mo kung saan ka pupunta. Yes, especially kung hindi ka familiar doon sa lugar. Correct. Opo. Then at the same time, syempre, yung mga organizers naman, kapag ka may gatherings na maramihan, nasa enclosed kayo, ugaliin din natin magkaroon ng briefing, emergency briefing. Isabihin natin yung status ng lugar, kung saan yung exits in case na may emergency, para yung mga hindi aware, ma-aware sila. Iyon. At alam nila kung ano yung gagawin. Yes. Opo. So, ayun, sir. Ayan. Okay. Sir, doon sa mga nabanggit natin, sa households mismo, it is a necessity na dapat meron tayong fire extinguisher, di ba? As much as possible, Anong sir. klase ang fire extinguisher dapat sa ordinaryong bahay? Sa ordinaryong bahay, meron tayong dry chemical, yung kulay pula. Yeah, okay. So, pwede siyang gamitin doon. As much as possible, kung may budget naman tayo, bumili tayo kahit yung maliit lang. Yes, opo. Kahit sa sasakyan, dapat. Kahit sa sasakyan, dapat. Kasi pagdating ng sakuna, yung mga bagay na yan, yan talaga ang tutulong sa iyo. Magsasalba ng buhay ninyo. Aba. Sir, ang Daraga malaki rin, at maraming schools dyan. And Yes, po, normally, mayroon siyempre dyan ng mga boarding houses. Yes, ano ho ang ating programa para dyan? Most especially, ano ang bili natin sa mga nagmamayari niyang boarding houses para hindi naman maipit yung kaso magkaroon ng fires? So medyo mahigpit po tayo sa mga boarding houses at apartments, lalo na ngayong may pasukan. So dahil dyan po, pinaigting natin yung inspection natin with our fire safety inspectors na talagang ikutin lahat ng mga boarding houses na to, i-check lahat ng dapat na nandoon, lahat kung kumpleto ang exits nila, fire apparatus nila, dapat meron. Okay. So ayaw nating mangyari yung mga nangyari sa ibang lugar. Kaya, yun sir, hiniigpitan natin yung mga boarding houses. Para walang fire trap. Yes po. Especially yung fire trap na tinatawag. Okay, sir. From January to March, mayroon ba tayong nairehistrong fire incident dyan sa Daraga ngayon? Meron naman sir. Actually, nung 2004, ay 2024, meron tayong 32 na sunog. So, sa 32 na yan, from January to March, merong 5. Ngayong taon, I'm very happy na 2 na lang. Okay. And sana, I'm hopeful na
sa mga susunod, hindi na madagdagan. Mag-ingat na, most especially ngayon. Now, mayroon bang number na pwedeng i-contact ang Yes. ating mga kababayan? Sir, ano po ang number ng Daraga Central Fire Station para So, matawagan? Kapag po may emergency kayo, in times of emergency, tumawag lang po kayo sa impila ng Bombero, Daraga Fire Station, 0917-120-5581. Ulitin ko po, 0917-120-5581 and 0906-564-8793. Ayan, 8793. 0906-564-8793. 0917-120-5581. Huwag niyong paglaruan ito, Ito for emergency lang. Yes po. Kasi mga previous nating mga experience nun, mga bata pa tayo, nako. Imbis makatawag agad, ginagamit nilang kalokohan. Huwag ko natin gamitin kalokohan. Ito mga mamis, sabi natin sa mga bata. Pero pinakamaganda nito, i-post nito dyan sa bahay nyo, sa reps, yung kung saan kayo frequently na nandoon, para Yes kaso po, mayroong problema, madali kayo magkatawag. Opo. Sir, sabi ko nga kanina, complex na ang trabaho ng BFP. Opo, Sa Daraga Fire Station po, kumusta ang ating mga EMS at saka may mga rescuers po ba tayong na-organize? Yes, meron tayong rescuer sa Daraga Fire Station. At the same time, meron tayong EMS. So, they are very well trained. Actually, ngayon, sir, meron kaming upcoming na trainings for the rescuers. And ongoing din yung training ng ating mga EMT. So, ini-improve pa namin yung skills namin para yung services namin sa publiko is mapaganda. Yan, sana ma-replicate sa barangays kung magkaroon tayo ng mga Actually, sir, kasama yun dun sa programa natin na OLP. Ayan, para marami So, kayong every katulong. barangay, tinitrain natin sila. May team sila doon na rescuers, meron ding EMT, meron ding firefighters. Ayun, para... So kasi sila yung natin, sir, first responders. Yes, Bago kami dumating, andun na sila. Andun na dapat. Kaya dapat well-trained din sila. Yan. Ano ang tip nyo doon sa mga mahilig sa cellphone? Yan. So, naging trending na issue. So, imbis tumawag na kami po kasi, sir, sa Bureau of Fire, yung bilis ng responde namin nakabase sa bilis ng pagtawag sa amin. Yes, So, pag may nakita kayong sunog, may nalaman kayong sunog, before you do anything else, bago kayo mag-live, bago kayo mag-post, mas mainam po natawagan nyo muna kami. Yes. Para hindi pa lumalaki yung apoy, papunta na kami, nandun na kami. Ayun, Sir, sa equipments, kompleto na ba tayo? Actually, sir, sa tulong ng ating regional director na si Senior Superintendent Achilles M. Santiago, yung equipments natin is unti-unting nakukumpleto na. Yun, Yung fire trucks natin, ganun din. Yung fire station natin, continuous yung improvement. May mga nakaprograma for repair, may nakaprograma for mga bagong fire stations. Hopefully magkaroon kayo ng ambulance din, di ba? Yes. Kasi minsan, more often than not, kapag wala ng vehicle talaga, yung fire truck ang ginagamit natin pag-responde. Opo. Hopefully. Sana magkaroon. Sana matulungan tayo ni Mayor Hausian ng LGU. Yes po. Mabigyan ng isang ambulansya ang ating EMS ng Daraga. Opo. Okay, sir. Yan po. Nice meeting you po. Thank you, sir. Kami po ay nagpapasalamat na naging parte kami na maibahagi nyo ang mga programa ninyo dyan sa mga Daraga nyo. Baka po may gusto kayong ipanawagan sa ating mga kababayan na nakikinig po, especially mga Daraga nyo dyan po sa ilang ba yan? 51 barangays? Tama ba? 51 barangays ba yan? 54 po. 54. Ayan, 54 barangays na nakikinig po ngayon sa DCGV. Sir, ang panawagan po ninyo, mensahe ngayon po na Fire Prevention Month. So, unang-una po, nagpapasalamat ako sa Regional Director namin na si Fire Senior Superintendent Achilles M. Santiago, at sa aming LGU Daraga sa pamumuno ni Mayor Hausian, and sa mga kasama ko sa Bureau of Fire. Nais po naming ipaalala sa publiko na kapag may emergency po kayo, galiin po nating tumawag agad sa mga bombero,
sa iba pang uniform services. And tandaan po natin na sa pag-iwas sa sunog, hindi kayo nag-iisa. Lagi nyo kaming kasama. Mga kaibigan, Fire Senior Inspector Kevin T. Marqueses, ang Fire Marshal po ng Daraga Central Fire Station. Yan. Kasama po niya po dito si Fire Officer 2 May Mayores Panisares, saka si ang pangalan sir? SFO3 de Lumen. SFO3. Baka gusto niyong bumati. Gusto niyong mag-shoutout, sir. Parinig naman tayo. Ano, sir? Baka gusto niyong may mensahe kayo sa ating mga kababayan na nakikinig si Mrs. Siya ang aming Chief Operations. Ayun, ng Chief Daraga Fire Operations. Station. Aba, sir, good morning po. Welcome to the show. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, okay. Sige po, Tabi. Ano po ang sa imong gusto man na ipahayag sa mga kababayan natong nagdadahog diyan po sa Daraga? Okay po, so lagi po tayong mag-ingat sa sunog. Iwasan natin na yung mga sinasabi namin na dapat iwasan, katulad ng mga yung nasabi kanina ni Sir na yung for housekeeping talagang maging tayo, so sabi nga be vigilant. Hindi tayo yung walang pakialam. Kasi marami na po kami nakita na namatay sa sunog. So pinaka-the best po, mag-ingat po tayo. And yung ginagawa po palagi namin na sabi namin na minsan kinakaligtaan nyo or hindi kami talaga pinapakikinggan during our info drive sa mga schools, sa mga barangay na minsan hindi po kami pinapansin. Mas sila na pag nangyari, saka doon sila na nagiging attentive. Po. Ayun, okay sir. Maraming pong salamat. Ma'am May, wala kang sasabihin? Di mo kumusta sila Labs? Yan. Yan. May Mayores Panisares, mga kaibigan. Yan. Opo. Thank you very much, Tabi Papa Mar, na pigtapan mo po kami di oras din po sa programa mo para may... All the time, Tabi. Yes. And dagdag ko lang po, dahil yaon po ako sa Public Information Unit ng BFP Daraga. So, i-follow nyo lang po yung page po namin, BFPR5 Daraga Fire Station. So, everyday po yan, meron po kaming pinopost ng mga fire safety tips po para sa ating mga kababayan. And yung mga programa at mga activities po ng BFP Daraga, yaon man po duman. So, kumbaga, ginagamit mi po ngunyan, so kapos po ng mga social media outlet po para mas maging mahiwas po. So, ito po sa muyang kampanya po laban sa sulo. Ayun, opo. Okay, o sige po. Follow natin ito, BFPR5 Daraga Fire R5 Daraga Fire Station. Yan po. Para mas madali nating maintindihan at saka makakonect tayo agad. Yan, okay? Yan. Good morning kay Ray Anthony. Siringman si Robert Ragas from Tagas. Maraming salamat. Good morning si April Boras from Regional Fire Safety Enforcement Division. Good morning, April. And then si Dan Valero is also watching. Si Marlene Siladinha, good morning, watching from Daraga Fire Station. Si Savia Lau, watching from Bagumbayan. Okay? So that's it, mga kabayan. Ang ating pong pagkipagpanayam sa ating pong mga bisita ngayon from Daraga Central Fire Station, headed by Fire Senior Inspector Kevin Marqueses. Sir, ang pilang po namin bukas anytime. Pag mayroon po kayong mga gustong ipaabot na mga importanteng impormasyon sa ating mga kababayan, just feel free to call us. Contact mo lang kami para mabigyan namin kayo ng oras para maipanawagan natin yung mga dapat natin ipanawagan. Yes sir, Mark. Thank you po. And thank you sa mga lahat ng tagapakinig ng stasyong ito. Sir, more power to your station. Yan, salamat po. Yan. Thank you very much. Mga tugang, we will be back for more stories pagkalipas lang po dito. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Mga tugang balik po kita sa programa na kung bilis ng oras sa menos 14 bago po mag-alas 12 ng paggodo. Diba na pa mga istorya alin po dyan sa Luans. Paring Jomar Biana sa linya. Padi, good morning. Please come in. Salamat Pading Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta,
pinahimutikan ni Mayor Crisalagman kan Tabaco ang mga akusasyon na pinagkukontra niya ang development sa Barangay Alimsog kan Santo Domingo na iyo nagluluwas sa usok sa alkalde duman sa presscon na ginibok ang mga barangay officials kan Santo Domingo kasudma na nagdidenunsya sa mga politiko na nagkontra sa mga proyekto na pinagalukar na parang niya na 2025 sa Saindang Barangay. Sa ginibong pahayag kan alkalde kan Tabaco pagkatapos kan flag raising ceremony niya na aga, sa iyang sinabi na bako siyang kontra sa development. Dapat masabutang kan mga taga-barangay Alimsog na bako siya kontra sa development, kundi ang pigditiino niya iyuan bakong pantay na distribusyon kan pundo na nagkakaiguan ng lion share ang saro sa ng barangay kumparado sa ibang barangay sa Santo Domingo, sa Bakakay, asin sa Bilog na Primer Distrito Canalbay. Ipanaluan ng kanalkalde na 1.12 billion pesos ang nakaltas sa mga programa o proyekto ni Congressman Edsel Lagman kan umagi sa bicameral committee ang pundo para sa 2025. Diit sa naang natada sa mga inalokar ni Congressman Lagman asin so 1.12 billion pesos kinaltas dangan nagbutwa ang proyekto dyan sa Alimsog na nagkakantidad din 845 milyones pesos sobra sa kabanga kang kinaltas na pundo na 1.12 billion. So kabanga, suot na tada ka ito man so pinadalagan sa barangay Kagraray. Sinabi ka na alkalde na ang style kan administrasyon dati ni Congressman Edsel Lagman, ang mga proyekto padit-diit pigira sa kadakul-dakul na barangay tangan inaday magkaigwan ng lion share asin magkaigwan ng maski tigdiriit na development ang lambang mga barangay na nangangaipo ko proyekto. Pero sa naobserbaran niya ngunyan, ibinuusa na dyan sa barangay Alimsog so 845 milyones pesos na unfair man sa ibang barangay sa First District na nangangaipo man kan pondo. Uyang pahayag ni Mayor Crisalagman sa ginibo niyang pagtaram kasabang pagkatapos ng flag raising ceremony. Ang total po sa sarong barangay Alimsog sa Santo Domingo, nasa 845 million. The same amount allocated to the whole city of Tabaco. One barangay. Okay? Ngunyan, para interview na kang media ang barangay Alimsog na ako daan nagkukontra sa development. Hindi po ako nagkukontra sa development. Pero nagkukontra po ako sa unjust appropriation of the people's money to benefit only one barangay versus the rest of the First District of Albay. Ilagay po natin sa tama ang mga argumento. Hindi po ako anti-development kaya aplan kang Santo Domingo. Kaya po hindi ang development, kaya nga niigwa man na pondong nilaan sa ida si Congressman Lagman Duman. Pero bako po 750 million plus 70 million plus 25 million. Iyo po. Kaya ngayon magtataka ka mo, bakit ilalagay sa lugar na yan ang halos more than half ng 1.12 billion? Diba sabi ko ang total na hinali sa pondo ni Congressman Lagman was 1.12. Just imagine, 750 is more than just half of the 1.12. Tama? Okay, I think 3/4 inaaksara sa sarang barangay. Ako pala 750, 845. O, pero na sa natada, 1.12 less 845, yan na sukinaal po sa Cagraray Island para po sa mga road concreting projects, particularly sa Calbulacao, Taanagan, Manaim. Yan po ang kinaragan. Okay? So, kamo po, may binindo ako. Hindi ako makontra sa development. Pero makontra po ako na ang nag-benefit sana po
duman sa pondo, kadidiit na marhay. Sinaralian, tira. Imagine mo, 69 projects na ginasa na po kare tinotal ko kabos sa mga new projects. Siyempre ito new projects, ito so kinagan kang pondo from 69 to 21. Of that 21, ang lion's share po is just one barangay. 21, sila po ang nag-divide, naghati-hati sa 1.12 billion. 21 barangays. Pero, hilingan na sa nasarong barangay, 845 million. So, ito mga ibang the rest of the 20 barangays, sa one barangay, 21, di ba? One barangay, nakakuha na kay 845. The rest, kung ano na sa nang pidarada sa inda. Si Mayor Criselagman kan Tabaco City. Katakod kan bagay na ini Paningmar, hinagad ni Mayor sa mga suportadores niya sa Tabaco na suportaran siya sa mga laban na arog kay ni na kung pantay-pantay na pagiras kan development sa gabos na barangay sa Premier Distrito Canalbay. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much mga tugang. Yan po si Paring Jomar Bien. Connection po ka naging reaksyon ni Mayor Crisel Lagman naman po sa naging press conference akan barangay Captain Kambuhatan at saka kang barangay Captain kan Alimsog kasuhabon. Okay. Uy, nada ko pala si Presidente, dating Presidente Digong. Ano Angel? Tama. Habi digdi, kinumpirmar kan Presidential Communications Office na naresibi na kan Interpol Manila ang official copy kan warrant of arrest kan International Criminal Court o ICC laban kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sabi nag-abot ka sa babong 9:20 in the morning si Presidente Digong sa iyang pag-abot pinag-serve kan Prosecutor General ang ICC notification para sa iyang arrest warrant sa dating presidente para sa krimen na laban sa sangkatauhan, crime against humanity. Sa niya nasa marhay na kondisyon ang dating presidente ay sa mga pag-iriba ninda. Ang mga official ng PNP na nagpa-autob kan warrant siniguro na may sulog na body camera. Sa niyan, nasa kustodya na siya kan mga otoridad, dagdag pa kan PCO. Si Duterte, pingimbisigaran mo niyan kan ICC, may kinaraman sa mga madugong war on drugs sa iya pong administrasyon. So yan po ang nagluwas po niyan sa gabos na mga news sources natin. Manungon po dyan mga tugang sa arrest warrant kay Presidente Rodrigo Duterte. Ayan, okay. So, yan po tabi. Ano pa mga developments kayan? Abangan po yan sa satuya po ng mga dagdag pang mga impormasyones para po sa mga kababayan po natin kung yan pong aldaw na inin Martes. Nako, ano pa kaya ang mga susunod na mga mangyayari, no? Abangan ta po yan. Digdi po sa tuya pong palibot. Okay? And then, siyempre, mga tugang, sa satuya po ng mga kababaihan. Ayan, Happy Women's Month tabi sa Indo. Ang kadakol man ng mga aktibidades na pinagigiribo ang mga tugang para po sa pagsurog sa interes ka mga kababaihan. Ngunyan po mga tugang na bulan na ininin Marso 2025. Adi, sa probinsya may mga may mga may mga aktibidades pagkatapos sa ibang mga munisipyo iuman. Ayan, okay? O yan po tabi, adi. Ang sabi pa, pugol na kan PNP si dating Presidente Rodrigo Duterte. Dinara siya sa Kalayaan Hall sa Villamor Air Base matapos ang pag-abot kini sa Pilipinas. Yan po, adi. Ang mga dugang po mga impormasyones na nagbubulos po ngunyan
pag-uli ni Duterte sa Pilipinas matapos po na magduman sa Hong Kong kanakaagi pong simana. Ayan, okay? Nabagay, ang sabi baga ni Presidente Duterte, hampangon niya dapo yan na kunyan. Arrest warrant kontra po sa iya. Okay? O paano, mga kapatid, I think this is all for today. Muna, para na po kita dito sa programa. Sa indo po ka, boss. Salamat na marami sa pagkantabay. Sa pangalan po ni Chief Premier Tanay, kasabago si Kuya John Apolis sa Radio Technical. Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department ng Bilog ng Tropa, Mega Force Patrol. Asin siyempre, ang sa tuya po mga naging bisita, ang Fire Marshal kang Daraga Central Fire Station, Fire Senior Inspector Kevin Marqueses at si May Mayores at saka si Sir Dilumen. Sa inyo ka, boss, thank you and God bless the Philippines. Abangan na po ang alas 12 bareta tambalang Sir Bert Nunez at saka Ma'am Gina Ritterly. Taod-taod lang po yan.